Bigyang buhay natin itong plain white t-shirt. Tara, drawing tayo. Welcome to Project Hobby, your hobby TV. Today, gagawa tayo ng isang hand-painted t-shirt. Lalagyan natin ng isang piece of art or piece of walking art, I should say, itong plain white t-shirt. Gagamit tayo ng acrylic. Bakit acrylic ang gagamitin? Ang acrylic ay water-based. So, malambot siya sa damit, malambot siya sa katawan natin. Hindi ko ma-imagine kung yung gagamitin natin ay oil paint. So, parang matigas siya para sa katawan. So, wala pa akong alam so far na ginagamit is oil paint para sa hand-painted t-shirt. So, pagdating sa acrylic, start tayo with basic color. Blue, yellow, red. Meron tayong pang tint. Meron tayong pang shadow. Black, tsaka white. Bakit kamo? Pag hinalo mo itong dalawa, green, ito, orange, violet, pagkatapos yung blue, dagdagan mo ng white, magiging sky blue or depende sa ratio and proportion nila. You could have light blue or lighter blue or sky blue or what have you. Tapos, ito, shadow. Kung gusto mo medyo darker, gagamit tayo ng itim. Sa mga artists, alam nila yan, yung mga marunong mag-drawing, alam nila yan na primary color, basic colors would create, kaya nga primary color eh. Kasi pag binalo-halo mo yan, makaka-create ka ng maraming kulay, okay? Yun yung gusto kong sabihin. Pagkatapos, kailangan natin ng textile medium. By the way guys, bakit primary colors ang una nating bibilhin? Huwag tayo muna bumili ng iba-ibang kulay. Kasi, medyo mahal. May kamahalan siya. I think this is 136. Alright? So, dito muna tayo. Kung kaya ng budget, tsaka tayo bumili ng ibang kulay. Going back sa textile medium, ito medyo pricey siya. This is around 500. This is just one drop of acrylic paint. At marami nang magagawa mo dyan. Okay? Siyempre, kailangan natin ng brush. Tapos, color palette. Bukod dyan, meron akong dalawang garapon. Unang garapon, pang babad sa brush. Pangalawang garapon na may tubig, pang dilute ng ating acrylic. Alright? So, pagdating sa t-shirt, may nabili akong board sa National Bookstore. Binalot ko siya ng plastic para hindi tatagos yung acrylic sa kabila. At saka sinape ko siya ng t-shirt para mas maayos nating mailatag yung ating sort of canvas. So yung t-shirt yun yung ating canvas. Alright. Gagawin natin dito sa white t-shirt na to, since uso ang halaman, simple ano natin. Ayan. Lalagyan natin ng dahon. Papakita ko lang pala yung mga previously kong nagawa. 2 to 3 years ago. Parang ganun. Ito si Ang. So, ginamitan ko ng orange na t-shirt. Kasi para less yung acrylic, gastos sa acrylic. So, para-paraan. Tapos, meron akong isang silhouette ng puno. Na-inspire ako doon sa isang puno. Na hindi naman siya patay. Wala lang talaga siyang dahon. Nung nag-mountain climbing kami. So, ginawa ko siyang parang silhouette. So, ayan. Ito, lahat ng t-shirt na to na washing machine. Nabilad sa araw, lahat. Ma-certain ko kayo guys, it will last long talaga. Tapos, lastly, meron akong yin and yang. Ayan. Isda. Alright. So, umpisa nating sketch yung ating dahon sa paper. So, hindi naman tayo ganun ka-expert na ilagay natin agad or gamitan natin agad ng acrylic. So, para lang meron tayong guide. Right? Parang ganun lang siya. Huwag naman natin masyadong diinan.
Alright, parang nakaganon lang. Yan. Tapos kunwari may sanga dito. I think itong klase ng dahon ito, vine or something. So, ayan. Yan, parang nakaganon lang. Right? Pagdating pala sa t-shirt, pipiliin nyo yung t-shirt na hindi masyadong mahimolmol. Kasi, challenging talaga pag mahimolmol. Medyo lumalaban siya sa brush natin pag gaganon ka na. Pag mahimolmol, medyo hindi masyado na-absorb kaagad ng t-shirt yung ating acrylic paint. So, start tayo. So, yung muna natin gagawin, kukulayan muna natin ng green, tsaka natin lalagyan ng detail. Right? Kagaya ng sinabi ko kanina, 1:1. Hindi naman natin dapat na itakal. Basta tansya-tansya lang guys. Tapos, idadalute ko konti ng tubig. Right? So, ayan. Kumuha ako ng mixture. Haluin lang natin. Oops. Ingat. By the way guys, kailangan nating mag-ingat. Pinapakita ko lang sa inyo. Kasi pag napatakan ng kulay yung t-shirt na yan, medyo mahirap siya matanggal. Ayan. So, mix-mix lang natin. Dadalute ko siya ng konting water. Pisa natin. By the way, pagdating sa t-shirt, mas maganda na nalaban muna natin yung t-shirt para free of any impurities yung ating t-shirt. Ayan. Gumamit pala ako ng flat na brush. Punuin ko muna ng kulay. Saka na yung mga details later on. Saka pala, para mabilis ito matuyo, kasi otherwise, kailangan nyo munang patuyuin bago patungan ng next color. Kailangan natin ng hair blower para mabilis matuyo at makapagpatong tayo ng next layer or detail. Otherwise kasi baka mag-mix or depende kung gusto nyo medyo nag-gradient siya, then you can do it while basa yung ating acrylic. Pero ako, depende. Pero ginagamitan ko talaga siya ng blower para mabilis matuyo. Ayan. Simplihan lang natin para yung mga magsisimula ng hand painting sa t-shirt, makasabay. Actually, maganda din to para sa mga t-shirt ng kids. Ang kagandahan lang din sa hand painted t-shirt, wala kang kagaya. Ikaw lang ang may ganong design. Unless ginaya nila yung design mo, diba? Yan, punuin muna natin ng kulay. Lalagyan natin ng details later on. Kung magtatanong pala kayo saan makakabili ng acrylic, bukod sa National Bookstore, Leovir, meron sa U-Belt, meron din sa SM North sa 3rd floor. Sa National Bookstore kasi medyo limited sa Leovir or yung specialized talaga into art materials or mga ganito, mga pang painting. Mas marami kayong choices.
Tapos, susundan ko muna siya ng shadow. So, yung green, lalagyan natin ng konting black. Ayan, dilute muna ako ng black. Then, yung isang palette, ilalagay ko yung mixture ng black at saka green. Kasi, magagamit ko pa yun later on na ganun yung kulay. So, gagawa lang ako ng, magmimix ako pala ng separate na color palette na nandun yung black. Ingat-ingat kasi baka matuluan yung ating t-shirt. So ayan, nag-attempt ako maglagay ng yellow, pero kinakain yung green. So ang gagawin natin, kailangan natin ng blower, pampatuyo. Okay. So ayan, tapos na ating dahon. Sana nabigyan natin ng justice yung dahon, kung anumang klaseng dahon yan. So ayan. Okay, so from plain white t-shirt, nagawa natin siyang interesting na piece of art. So, ang next step dito, patutuyuin natin, air dry. Pagkatapos, pag na-air dry na siya, siguro mga let's say 24 hours, papatungan natin ng papel or kaya parchment paper, paplansyahin natin. Right? Patong mo na yung parchment paper, paplansyahin thoroughly para dumikit ng maayos yung ating acrylic sa t-shirt. Tapos, pwede natin suotin. O kaya, if you want, labhan muna para matanggal-tanggal yung mga chemicals galing ng acrylic.
So ayan, tapos na ang ating hand-painted t-shirt. Sana nag-enjoy kayo. May natutunan kayong panibagong skills. Tayo lang try, drawing lang ng drawing. Pwede kayong mag-drawing ng mas complicated. At imbes na yung inyong painting ay nakalagay lang sa dingding ng inyong bahay, when you wear this kind of t-shirt na mga hand-painted din nyo, nakikita ng karamihan yung inyong mga gawa. Diba? Okay, that's it muna for today. Please subscribe, share, and click the notification bell para pag may panibagong tayong hobby na isa-share sa inyo, updated kayo kaagad. Okay, that's it muna for today. Maraming salamat guys. Hanggang sa muli dito sa Project Hobby, Your Hobby TV. Bye-bye!